The 13 for focus. Scan natin. For focus. Scan. Dami yan dito sa report natin. Unable to blend up fuel back. Okay. Back natin, clear all natin. Papalitan natin itong yun. Papunta doon, dito. Ito yung parts. Terus naman no. Baka nito. Baka ito. Sakto yan, basta tama yung model. Yan. Ito natin ay parts valve. Ito. Tinanggalan natin yung air duct. Okay. Yan, natanggal na natin. Yan. Pagtanggal nito, tanggalin ng ganito, and then press. Layos and then press. Okay. Lagyan na natin yung bago. Ayan. Dun sa ilalagay. Saka ito na.